Hindi nawawala sa mga pelikula ang mga sidekicks na siyang palaging kasama ng mga bida, lalong-lalo na sa mga pelikulang aksyon at comedy. Halimbawa na lang ay ang mga pinakasikat na sidekicks ni The King PJ na sila Pablo Bertuoso noong dekada 60 at 70, Dencio Padilla noong dekada 70 hanggang dekada 90, at Berting Labra noong dekada 90 hanggang 2000. Sila yung mga hindi nawawala sa mga pelikula ni The King EPJ na kanyang alalay at kabatuhan ng mga linya. Pero hindi lamang si The King EPJ ang may mga sidekicks na palaging kasama sa mga pelikula. Dahil alam nyo bang si Bossing Big Soto ay mayroong tinatawag na Big Soto Boys na talaga namang nagpahagalpak sa atin sa kakatawa. Kilala ang kilala naman natin sila kaya tumpisahan na agad natin. Kung hilig mo ang mga video katulad nito ay huwag kalimutang mag-subscribe, comment, like and share. Si Bossing Big ay nagsimula muna bilang isang gitarista at membro ng bandang BST and Company. Dekada 70 naman nang mabuo ang Tito Big and Joey Trio at sila ay naimbitahan para mag-host ng isang variety show na Discorama. Kalaunan din ay naimbitan sila bilang maging parte ng noontime show na student canteen at ang school bukol na nagbigay sa kanila ng kasikatan. Taong 1979 nang simula nila ang kanilang sariling noontime show na It Bulaga. Taong 1979 rin nang magumpisa silang gumawa ng pelikula at dahil bago pa sa showbiz ay hindi pa sila ang mga bida. Ang kanilang unang pelikula ay ang Swing It Baby at Rock Baby Rock. Pero makalipas lamang ang isang taon noong 1980 ay bumida na ang Tito Vic and Joey sa mga pelikula. Ito ay ang Mr. 123 at School Bukol. And the rest is history ika nga. Dahil dinomina ng triyong Tito Vic and Joey ang dekada 80 sa dami at blockbuster na mga pelikula. Pero hindi lahat ng kanilang mga pelikula ay magkakasama sila dahil noong dekada 90 ay nagkaroon sila ng na kanika nilang mga sariling pelikula. Ang unang pelikula ni Big Soto bilang solo ay ang Malakas at si Maganda noong 1989 na nasundan agad ng gawa ng bala para sa akin sa parehong taon. Mukha ni Mapapansin na sa unang mga taon noong dekada 90 ay wala pa siyang mga sidekick kundi partner pa lamang ang mga kilalang sa akin, artista eh. sa showbiz ano Ah? Katulad ni Jaime pabrika sa pelikulang Ikaw si Ako, Ako si Ikaw, Rene Requesta sa pelikulang Ganda Babae, Ganda Lalaki, at Panchito sa Rocky Plus 5. Pero sa taong 1990, nang una niyang nakasama bilang sidekick si Richie De Horsey sa pelikulang Crocodile Jones, The Son of Indiana Dandy. Si Richie De Horsey ang isa sa mga Big Soto Boys na ating pag-uusapan sa video na ito. Noong 1991 naman ang unang pelikula nila na kanyang ikalawang sidekicks na si Pipoy o Larry Silva. Si Larry Silva ay ang kasama niya sa sitcom na Okay Ka kung saan galing ang karakter niyang Pipoy. Na sa pelikula ito noong 1991 at 1992 na naging simula rin pagiging sidekick niya kay Bossing Big Soto. At ang ikatlo ay walang iba kundi si Yoyong Martires. Si Yoyong Martirez ay ang dating basketball player na naglaro sa PBA noong 1972 hanggang 1982 bago pasuki ng pag-aartista. Ang una niyang pelikula ay Ma May We Go Out noong 1985 nila Tito Vic and Joey. Lumabas din si Yoyong Martirez sa mga pelikula ni Joey De Leo noong mga huling taon ng dekada 80 katulad ng Shiman, Mistress of the Universe noong 1988 at Star Sun 2 1989. Dekada 90 nang madalas nang magkakasama-sama sila Richie De Horsey, Pipoy at Yoyong Martires bilang sidekicks ni Bossing Big Soto sa mga pelikula. Ang tangi kong pag-ibig noong 1992 kasama si Miss Maricel Soriano, ang kuya kong siga noong 1993 kasama si Christine Jacob at Paolo Contis, hindi pa tapos ang Labada Darling noong 1994 kasama sila Babalu at Nova Bilya. Once upon a time in Manila noong 1994 kasama si Cynthia Laster. Love and Kisses noong 1997 kasama si Bina Morales at iba pa. Isang kahig tatlong tuka, Daddy ko na, Mami ka pa noong 1995. Enteng and the Shaolin Kid noong 1996 kasama ang Chinese child martial artist na si Jackie Shik. Ngunit sa pagpasok ng taong 2000 ay hindi na masyado nakita sa mga pelikula ni Big Soto ang tatlong sidekicks na magkakasama. Maaaring sa iba't ibang kadahilanan dahil si Larry Silva ay konsyal noong 1998 hanggang 2004. Taong 2004 rin nang siya ay pumanaw. Si Richie DeHorsey naman ay nalulong sa ipinagbabawal na gamot noong 2000 at naaresto. Taong 2008 ay nakalaya sa tulong rin ni Bossing Big Soto. Muli ay nakagawa siya ng mga pelikula kay Bossing Vic noong 2008, 2009 at 2011 na kanyang pinakahuling pelikula. Makalipas ang apat na taon, 2015, siya ay pumanaw dahil sa komplikasyon dulot ng diabetes. Si Yoyong Martires naman ay kasalukuyang aktibo sa kanilang lungsod sa Pasig. Natapos ang kanyang termino noong 2022 at maaaring muling tumakbo sa susunod na halalan. Minsan ay lumalabas pa rin siya sa telebisyon kapag may imbitasyon bilang panauhin at kapag nagpupunta ang Itbulaga sa Pasig. Sa mga sumunod na pelikula ni Bossing Big ay hindi na nga nakita ang tatlong sikat na sidekicks komedyante. Bagkus ay si Jose Manalo at Wally Bayola na ang madalas niyang sidekicks. Madalang na rin gumawa ng pelikula si Big Soto dahil noong 2019 pa ang kanyang huling ginawa. Tignan na lang natin ngayong taon na sa mga susunod pang taon kung ipagpapatuloy niya ang paggawa ng mga pelikula at pagsali sa Metro Manila Film Festival. Gayon Gayunpaman, ay hindi na rin katulad ng dati nakasama niya pa ang tatlo sa pinakamagagaling na komedyante sidekick ng pelikulang Pilipino. Si Lara Silva o Pipoy Richie D.R.C. at Yoyong Martires ay mga artistang naging pundasyon na rin at bahagi ng mayamang kasaysayan ng ating pelikulang Pilipino. Silang tatlo ay hinding-hindi makakalimutan ng kanilang mga tagahanga at ng buong sambayan ng Pilipino. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. See you on the next video. God bless.